So for today's video, I will be showing you how I made this tie-dye t-shirt. So if you want to find out how I did this, watch until the end of the video. And sa end ng video kasi magta-try on ako ng mga t-shirts na aming tie-dye. So to tie-dye, you're gonna need 6 things. You need white t-shirts, preferably cotton. You need a dye, water bottle or containers, rubber band, gloves, and a crash band. So ipapakita ko sa iyo kung paano namin i-tie-dye ito. Through a crumple effect, meron ding bullseye effect, merong donuts, merong swirls, and yes, ipakita namin lahat ng yun in the video. So if gusto niyo makagawa ng ganito na tie-dye t-shirt, kasi watch until the end of the video, and let's start! Wow! Where tayo mga witch? People act. People act. People act. Pati bayad nila sa akin. You're the good guy. Pwede ka advertise ng tie-dye. No lighting. Oh, wow. Unboxing. Oh! Look cute! Dito dapat i-submerge mo talaga. Takot mo gud ako. Pero okay na, diba? Okay, cute naman. Pero kulang. Convincing yourself. Feel ko tagdagan ko na lang bukas. Hala, cute! Hala! So, feel ko is... Yan, Yan, ibabad mo yan? Hindi, pero kakul na likod niya. Sige daw, yung ano daw?
Wait lang, mag-open ako ng bullseye. Ha? This one! Wow! Baka regla. Cute! Hala, cute to eh. Crumple yan or yan? Ito yung gidrench ko. Crumple ba? Ay, oh. Kaya to? Hala, cute kasi! Hala, cute! I need more shirts! Ka-cute! Ito yung giano ko. Hindi ko alam anong ginawa ko dito. Ay, spiral ko siya sa dulo. Tingnan mo, may spiral siya Yan sa yung dulo. ano, diagonal spiral. Hindi, kasi cute! So, ano good? Okay naman, hindi siya super Ito yung dense, abstract. diba? Is that yours? Alam nyo, kanina. Wait lang, mag-reveal tayo. Let's see. Parang nag-shopping. Ka-cute! Tapos ito pa dyan yung ano, pambahay ko lang, good. Ito siya yung i-brown natin, oh. Aww. Kapangit. Ano yan? Ano pattern yan? Ayan yung i-brown mo. This one is mine. That's mine. This is mine. Ay, joke. Makikita natin pagbukas natin. Medyo basta. Medyo basa. Chill, bro. I-ready ko yan. I-bleach ko man na yan. I-dye mo to mo. Malamang. Ay, ito. Ito. Oh! Wow! Cute! Teka, ba't yung mga magaganda sa'yo tapos mga pangit Ba't paano tingnan sa sa Ikaw man nag-collect sa sa'yo. camera? Pangit ba tingnan? Sa camera. Ay, parang man siyang horror. Okay lang. I-crop top ko yan. Ah, balik siya. Ha! Ito yung donuts na pattern. China! Ibigay mo daw hand. Ay, spiral, oh. So, this is the Burlington in tie-dye. Darlington. Ay, Darlington. Akala ko Darlington, bro. Nainis na ako sa mga dark spots. Tapos yung sa likod. Excuse me, ma'am. Okay, so i-dye natin yung mga hindi masyado, yung maganda pagka-dye. So, i-scrunch up. Lagyan natin ng rubber band. Use my inner voice. Tell me where to go. Tell me where to go. 1, 2, 3, go. Look at the circles! Oh, kuya siyang salad. Cute, no? Wow, machi! Mas white na yun. Ihang na natin. Oh! Mas cute siya kaysa, thank you, mom. Kaysa sa last time. I'll take. Ayaw niya kaya pa siya ligo. Ito. Ay, medyo pang. Okay lang. Kumbay na. Cute! Tapos, gusto ko yung print niya sa likod. Right? Alam, mas may siya kasi dun sa last. So there you have it. I hope you enjoyed the video, and if you did, please like, subscribe, and comment down below. And if mag-got din kayo ng mga t-shirts, comment down below if successful man siya or not. And I'll see you in the next video. Thank you for watching. Bye!